Hello mga ka-online! Sa mga bago lang po dito sa aking channel, ako nga po pala si Kay. Welcome po dito sa KayeTech Ph. Nag-upload po ako dito ng mga iba't ibang video tutorials. Kaya kung willing po kayong matuto, manood po kayo hanggang sa dulo. Mag-subscribe na rin po kayo at press ang bell icon para mapanood nyo po ang aking mga susunod na mga videos. Bago po tayo mag-start, ang video po na ito ay hindi sponsored ng Ditotel. Kaya disclaimer lamang po. Kaya mag-start na po tayo. Punta po tayo sa ating screen recording. Meron po tayong 3 steps kung paano magkaroon ng signal ng ating Dito networks. Una po ay punta tayo sa ating settings. And then check natin mobile networks. Ayan, mobile data. On natin, wala siyang signal. No service. SIM management. No service pa rin. So, ang gagawin natin, punta tayo sa ating mobile data. And then, APN. Access point names. And then, press natin yung 3 dot. New APN. Ayan, nakalagay SOS only naman siya ngayon. So, iset natin yung name. Lagay natin dito. And then, okay. APN, set natin. Lagay natin maliit na letter, internet dot dito dot ph. Okay. And then, isave na po natin. Third steps, activate na po natin ng Dito networks. Then, proceed na tayo sa mobile network para magkaroon na po tayo ng signal. And then, mobile data. On na natin ang mobile data. 4G at saka VoLTE calls. Ayun, pumasok na yung signal niya. So, ayan po, ganun po kasimple kung paano tayo mag-activate or paano magkaroon ng signal sa ating dito SIM card. Nasa Google ako, sinearch ko para proof na umaandar nga ba ang ating 4G signals. Ito po muli si Kay para sa KayeTech Ph. Maraming salamat. Bye-bye! Ingat po kayo!